Nandito po tayo ngayon sa paanan ng Mount Sinai at ang makikita niyo po sa likod ko ay ang mga 12 pillars sa altar ni Moses. At ang mga 12 pillars na yan ay sumisimbolo sa 12 o sa 12 tribes ng Israel. Hello po mga kabayan and welcome back to Sonnie TV dito sa ating YouTube channel. At ang nakikita ninyo ay ang sinasabing isa sa mga importante o mahalagang lokasyon na nasabi sa Biblia. Sinasabing itong lugar na to nasa likod natin, ito raw yung Golden Calf Altar kung saan after 40 days na nandoon si Moses sa Mount Sinai, nakita niya pagbaba niya, nandito yung mga tao, bumabalik ulit sila sa mga nakasanayan nilang gawin sa Egypt at nagkakaroon sila ng mga pagsamba na hindi naman naaayon sa kagustuhan ng Diyos. So ito yung lugar na yon, ito yung Golden Calf Altar na sinasabi. So halika, tingnan natin. Altar na dito, ito ay nag-signify bale sa pagka-rebuild din ng mga Israelita. Habang si Moses umaakyat doon sa tuktok ng Mount Sinai, sila rin dito dahil by culture nila na para na-practice na nila for 400 years doon sa Egypt. Parang nag-ano na naman sila dito, parang yun, naging idol worshipper na sila doon sa Egypt. Kaya nga kinuha sila ng Panginoon para yung ano nila, yung identity nila na mabalik yung ano ba, yung kalooban ng babalik sila sa kalooban ng Panginoon. So ganun pa rin no, dahil nawala si Moses ng 40 days bumalik din yung ano nila. Pagbalik ni Moses, yung pagsasamba sa mga Ten Commandments, yung ano binasag niya dito sa galit niya. Dahil nga sinasamba na nila yung bato na ano. Bumalik ulit sila sa kanilang mga nakasanayan sa Egypt. Hindi kasi nga nawalan sila ng tiwala. Parang ginuto mo kami, inuwa mo kami. Kaya ito parang memorial to ng kanila pagka-rebuild dito. Lugar. Golden Calf. Dito nila inano yung altar. Sinamba yung kuan. Golden Calf Altar. Ay, salamat. Nakapunta rin tayo, no? So ngayon, nandito tayo sa paanan ng Mount Sinai kung saan isa ito sa napaka importanteng lugar ng pinangyarihan sa Biblia. Ito, dito naglagi si Moses. Dito rin na nagkaroon ng Ten Commandments. So itong lugar na to. Pero ngayon nakikita nyo ito, may mga bakod, may fence. Pero pwede naman makapasok. Yung dating nababasa mo lang at napapanood mo, ngayon ito, nakikita na natin. Apak-apak na namin. Naapakan na natin. So yung naapakan ng mga namuhay doon sa Biblia nandito. Yeah, napakaswerte natin. So kung akala mo sa Saudi ay puro oil lang, langis. Hindi nyo alam na nandito pala yung isa sa pinaka importanteng bahagi ng pinagdaanan ng buhay ng pagtawid nila ng mga Israelita at ni Moses. Pagtawid sa dagat. So dito sila napunta. So sa mga nagnanais makapunta rito, ayan, meron mga tours dito sa Tabuk. Siyempre, meron tayong mga kababayan na magbibigay sa inyo ng karagdagang kaalaman at maghahatid sa inyo sa mga ganitong lugar. Ayan, tanawin natin siya kung papaano. Game! Ambling na lang po. Tapos pagbalik, pagulong. Ganda sa 12 pillars. Ganda sa baba tayo. So ayan, konting akyat tayo. Maganda naman ni hike kasi matigas. And the good thing winter pa naman. So kung pupunta kayo dito sa Tabuk at balak nyo puntahan itong mga ganitong biblical site, dapat winter pa. Ang ano dito pag first time tatapos yung excitement, walang problema, walang mag-aabot, kaya medyo ma-feel mo lang yung pagod kinabukas pag-isip. So ito, andito. Hindi ka naman maniniwala na ito ay gawalan ng basta-basta. Kasi itong mga 12 pillars na to, so bilangin natin yung 12 pillars. So ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. From Jeddah. So, ito mismo. Tapos nasa paan ng patay ng Mount Sinai. So, this is the altar. Yeah. Yes, yes. This is the 12 pillars. See, if you see, this is the altar. This is man-made, you know, not sisma. This is the 12 one. Not nature. And this is the way. If you going to Mount Sinai. No, they built the altar. Then this is the way and the altar. Okay, I will read it in Torah. In Exodus 24 verse 4, and Moses wrote all the words of the Lord, and he rose early in the morning and built an altar at the foot of the mountain. And 12 pillars according to the 12 tribes of Israel. This one. So these are the 12 pillars. That's from 1, 2, 3. From Torah, 4, 5, 6, 7. Ngayon, paalis na po tayo rito sa paanan ng Mount Sinai at tayo ay pupunta naman sa Split Rock. Grabe yung mga ganitong experience. Sulit na sulit. Nakaka-amaze. Wow! So itong nilalakaran natin ngayon is nilakaran ng mga taong namuhay nung time sa Bible. Yung pakiramdam na nandito ka at nakita mo, na-experience mo. Ngayon, nandito naman tayo sa tinatawag nilang Split Rock o Horeb. Sana lang hindi pagdamutan yung mga taong gustong makakita ng gantong klaseng landmark.